Ganda ng sargo ah. O ito, bago mga ka-OFW. Dito yan sa Telemoney Building, second floor sa Bata. Matagal na daw yan, pero ngayon lang ako nakapasok dyan kasi bihira naman ako magala. Ngayon lang Friday ako nakapunta dito sa bilyaran na ito. At grabe kasi ang stress sa trabaho ngayon. Kaya sakto, sahod na, makapag-relax naman sa bilyaran. Kung bago pa mga billiard tables nila, masarap maglaro, ang lakas ng banda. Tara natin maglaro at per oras dyan. At ito pa maganda dyan, libre pagkain tanghalian, unli tubig din, sulit. Pagkatapos natin magtanghalian, bilyar ulit. Then, merienda time, may kape, may tsaa, may soft drinks at may tinapay pa. And then, bilyar again. 6 hours kami dyan. Sulit na sulit ang Friday ka-OFW.